Ayan. So makikita natin. Toshiba disk drive made in Philippines. So yun guys, nakuha na natin yon. Balik na natin to. Okay. Ngayon guys, hard disk. Okay, ito yung memory niya. So tatanggalin lang natin tong mga to. Okay, para magamit natin dito. So andito naman yung ano natin ngayon. So lilinisan lang natin to. Tapos yan,